programa ay rated SPG. Ito ay nangangailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang dahil sa mga sensitibong tema at eksena na hindi angkop sa mga bata. Natunghayan nga natin na gumawa ng gulo ang grupo ni Supremo para magkagulo ang mga tao sa ospital. Ganun na din ang mga bantay ni Amanda. At dito nakakuha ng tiyempo si Supremo upang makapasok sa kinaroroonan ni Amanda. At nang sila ay papalabas na ng kwarto, nasa lubong nila ang ilan sa mga tauhan ni Agustos, kaya dito nagkaroon ng bakbakan laban kina Supremo at sa mga tauhan ni Agustos. Ngunit hindi nga makakapayag si Supremo na hindi niya maitataka si Amanda, kaya nanlaban ito at matagumpay na naialis si Amanda sa lugar. Sa kabilang banda, agad naman itong itinawag ni Mulong kay Agustos. Ayon nga kay Mulong na dumating umano ang grupo ni Supremo sa ospital at nakuha nito si Amanda. Nang marinig nga ni Agustos ang mga sinabi ni Mulong, dito ay sumiklab ang kanyang galit. Galit na galit ito lalo na kay Supremo. Ayun nga kay Agustos ay naisahan na naman siya ni Supremo at hindi siya makakapayag na makalayo ang mga ito ng buhay. Samantala, magsisimula na ang prosesyon sa Quiapo at dadalo nga dito sila Marites, Tinding at Noy. Ganun na din ang pamilya ni Mokang. Kaya dito, magkikita-kita ang mga ito. At nang makita ni Mokang si Tess ay agad niya itong nilapitan para humingi ng tawad. Ngunit hindi nga ito pinalagpas ni Tinding at nakatanggap ng masasakit na salita si Mokang kay Tinding dahil sa nangyari sa kanyang apo at binaliwala umano lahat ni Mokang ang sakripisyo ni Tanggol para dito. Habang si Ramon naman ay nagtungo na sa kanilang warehouse dahil dito nga ay ipapaalam na niya kay David ang tunay nilang negosyo at dito din magaganap ang isang malaking transaksyon ni Ramon mula sa Red Phoenix. Wala namang kaalam-alam si Ramon na ito pala ang araw na tatapusin na ng grupo ni Tanggol ang Red Phoenix. At ito din ang araw na masasakote ng mga kapulisan ang kanyang warehouse dahil kay Edwin. Maya-maya pa habang papunta na sa warehouse ni Ramon ang grupo ng Red Phoenix, wala silang kaalam-alam na sinusundan na sila ng grupo nila Tanggol kasama si na Chief Espinas. Habang ang mga kapulisan naman ay pinalibutan na ang buong warehouse ni Ramon at naghihintay ng hudyat ni Jacobe upang tuluyang lusubin ang lugar. At nang dumating na ang oras ng hudyat ni Hakobe, ay agad nang pumasok ang mga kapulisan kasama nga si Rigor sa mga pulis na dumating. Kaya sa pagpasok ni Rigor sa lugar ay laking gulat niya nang makita niya si Ramon dahil inakala nga ni Rigor na napatay niya na ang demonyong si Ramon. Ngunit mas ikinagulat ni Rigor nang makita niya si David na kasama si Ramon.